Hindi. Nagulat ka ba? Nagulat. Hindi ko na alam. I thought it'd be another country. Oo nga daw. Narinig ko nga sa inyo. Nagulat po kayo? Oo. Nagulat ako. Ngayon ko lang narinig yan. Feeling ko sa Thailand, hindi ba? Or dito? What? Pilipinas nga yung isa sa mga rare cases sa mundo kung saan tumataas pa instead of bumababa. Bumababa na yung HIV cases sa ibang bansa, pero sa Pilipinas tumataas pa. Very common na kasi ngayon yung mga casual sex, yung mga premarital sex, lalo na sa mga younger generations ngayon. Tsaka mas kasi ngayon ng generation ngayon, mas adventurous. Kaya parang baliwala lang, go lang with the flow, kung ano yung gustong gawin, go lang without thinking about kung ano yung magiging consequences niya. I'm blaming social media. Trust. Hindi blame. Kasi di ba yung mga younger generation, mas open na sila. Like ngayon nga yung mga 12 years old, medyo open na sila. May mga nabubuntis ng mga ganon. Most people siguro ang alam lang nila is if you don't use a condom or you don't use pills, mabubuntis. And that's it. The often reaction is it's related to pregnancy, which shouldn't be. It's two different topics. Ako si Dr. Onion Gerald Ubaldo. First year Critical Care Fellow, Medical City. I've been practicing medicine for roughly about 4 to 5 years. I'm Chef Villaruel, ICU nurse of the Medical City. I've been a nurse here for 18 years. Na-train din ako sa DOH. License ako magkuha ng consent and license akong mag-explain or mag-counsel, okay, sa mga patients with HIV. Good afternoon. You can call me Chito. I am 36 years old. Then, I'm a professional panganay. Tapos, tatlo kaming magkakapatid. I came from province bago ako pumunta dito sa Manila. Biologically, HIV is a virus. Ang ginagawa niya, in layman's term, is inuubos niya yung immune cells mo. So, lahat ng panlaban mo sa mga normal na sakit, inuubos niya. Remember, it's a virus. So, hindi siya matetreat na antibiotic. Ibig sabihin, pag virus, aantayin niyo lang umalis yung virus sa katawan niyo. So, it would take months bago siya umalis. So, you have to take that antiviral drugs. Simula kasi naman, madami ka naman talagang immune cells. Once you get the HIV, and then, i-attack niya yung immune cells mo slowly. Kapag bumaba yung level ng immune cells mo to a certain level, mga 300 or 500 yan, yun na yung magkakaroon ka ng AIDS. This is the tail end of the HIV. Parang HIV and then after ilang years, magkaka-AIDS ka. Hindi ibig sabihin pag nagka-HIV ka na or nakuha mo yung HIV, AIDS ka na kagad. Years yan para mag-develop. AIDS kasi yung full-blown na yun. End stage. AIDS is basically wala kang immune system. So kahit anong bacteria na nandyan, nasa paligid mo, kung ako, kunyari ako, wala naman ako AIDS. So immune ako sa ibang mga bacteria or mga viruses or fungi. Hindi ako nagkakasakit. Pero ang isang taong may AIDS na ubos na yung immune system nila, maubuhan mo lang ng konti, ma-ICU sila. Kasi wala silang kalaban. So, basically, ganun yung HIV and AIDS. Ang AIDS, years yan bago mag-manifest.
Which means, kung 20 years old ka nagkaroon ng AIDS, 10 years old pa lang, meron ka ng HIV. HIV, natatransmit yan, dugo, hindi sa laway. So kahit lumunok ka ng 3 galon ng laway, hindi ka magkaka-HIV. Pero pag malipatan ka ng dugo ng isang taong may HIV, doon mataas ang risk. Kasi hindi nga siya nakukuha sa laway. So unprotected sex, blood transfusion, and pagka sa buntis na na-transfer from the placenta. Di ba yung iba, parang gumagamit sila ng sex toys. Pwede kang magka-HIV pag Pwede kang mag-HIV using the sex toys? No. Unless ginamit siya ng pasyente na may HIV. Because naman yung serum nun, na ginamit niya na positive siya, tapos gagamitin mo agad, possible pa magkaroon. Kasi the HIV virus lives in a hot temperature. So, namamatay siya in a cold temperature. Ang unang symptoms mo niyan, normal na sipon, para kang may trangkaso. And then you will get better. After 10 years, mapapansin mo, magkakaroon ka na ng mga sakit-sakit. And then, kapag kinuhanan ka ng mga tests, tutubuan ka ng mga bacteria or viruses or fungi na hindi normally tumutubo sa isang individual na nagkaka-pneumonia. Doon ka magsasuspect. Pag tinignan mo kasi ang libro or dun sa mga taong nag-aral talaga ng AIDS, they would say na kahit sino pwedeng magka-AIDS. The youngest they had is 7 years old. And ngayon, ang pinakamarami naming nakukuhang pasyente are from the call centers. So basically, they're between the age of 20 to 40s. Married, single, babae, lalaki. Dalawa ang pinakamataas risk for AIDS. Off the top of my head, dalawang naiisip ko. Una, yung mga pinapanganak ng may AIDS ang nanay or HIV ang nanay. Kasi kapag nanganak, dadaan ka dun sa kanal sa birth canal, di ba? Tapos madugo yan. So minsan, natatransfer na doon sa bata. Or, doon mismo sa placenta pa na tumatawid sila. The youngest na na-admit sa amin was 18 years old. Siguro question nyo, bakit pinaka-bababa yung 7 years old? 7 years old lang yun, positive na siya for HIV. Why? By data, hindi siya dahil sa kakapanganak siya. Kasi hindi na uso ngayon ang prostitute. Marami na ngayon nagpa-positive sa HIV is male-to-male anal sex. Pangalawa, sila yung mahilig makipag-sex ng unprotected at saka marami silang partners. Yan. Yung 7-year-old ngayon was positive because molested by a relative. So, yung mga incest, yun, yung maraming data. IV drug users, matataas ang risk nila for HIV transmission. Kasi hindi naman malinis yung ginagamit nila. Ang usual na ugali ng drug user is mag-uulit-ulit sila ng needles or mag-share sila. So, hindi porket IV drug user ka, ibig sabihin may HIV ka na kagad. Pero, more often than not, yung ugali na meron ang isang taong mahilig mag-drugs, sila din yung ugali na meron ng isang taong mahilig na promiscuous, yun yung term, na mahilig sila makipag-sex kung kani-kanino. Doesn't mean naman na pangit ang healthcare system natin. Hindi. Okay naman eh. We save mga HIV patients left and right. Or nakaka-diagnose naman tayo. We have the technology. It's just that hindi natin matigil ang spread. And ang pinaka-trend ngayon is pabata ng pabata ang mga pasyenteng nagkaka-HIV. Di ba nga may kasabihan, if you can't be good, be safe. So, kung hindi mo kaya magpakabait, kung hindi mo kaya mag-abstain, at least, maging responsable ka. Teenage pregnancy natin, mataas na din. It correlates with that. Okay?
nagiging talamak na rin ng drugs. Isa yun. Medicine 34 So, kung sino-sino, madaling kumuha ng drugs, madaling access. So, yan, isa yan. Over the past 10 to 20 years, pataas ang rates natin. And then, may part kasi yan ng Millennium Developmental Goals ng lahat ng bansa. Yan may consensus yan. Pag ni-research nyo, Millennium Developmental Goals, ang isa doon is decrease rate of HIV transmission. Ang Pilipinas is the worst in achieving this. Hindi natin na-decrease. Nag-rise tayo 10 to 50 times. Percentage na sinasabi ni Doc kung ilan na ang percentage na may HIV sa Pilipinas is 40% of the population. Ganun kalala yung performance natin in terms of trying to keep this in control. Meanwhile, yung ibang bansa, nag-i-improve na sila, na-decrease nila, tayo hindi. Reasons for that? Well, kultura natin, for sure. Kasi hindi natin tanggap yung mga yan eh. Yung mga HIV na yan, may mga stigma yung mga yan. Kapag na-brand ka as HIV, parang kinakahiya ka na kagad, which is wrong. Nag-start akong magiging active sa sexual since second year college pa ako. Tapos, during that time, mga partners ko more on male. So, wala akong partners na female. Tapos, yung mga sexual intercourse ko that time, more on, more on unprotected siya. So, ilan partners po did you have? Wala po talaga ako yung parang tinatawag nila na boyfriend, permanent partner. So parang kung sino lang, kung sino-sino lang, parang gano'n. So, how did your family accept po yung... Anong nalaman nila? Hindi. Nung nalaman ko na naging positive ako yung result ng test sa akin, until now, sad to say, hindi ko pa din-disclose yung case ko na positive ako kahit nga sa kapatid ko, sa family ko. Ang nakakaalam lang talaga yung mga close friends ko. And po, may tinitake po ba kayo meditation? Yes po. Mula nung nalaman ko na naging positive ako for HIV, nag-start na rin po ako ng antiretroviral drugs. Anti-TB drugs, prophylaxis po siya for TB. Tapos, meron din po mga test na pinapagawa aside dun na determine na HIV nga ako yung sa VCT. Meron din pong pinagawa to check kung ilan din po yung aking CD4 count. So, may blood test po for CD4 count. Ang hinihintay ko na lang ngayon, dahil nag-take na ako ng antiviral drugs, meron akong test to check kung gaano pa kadami yung virus, yung HIV virus sa amin. So, yun yung viral load test naman. So, hopefully, sana mababa na yung count ng virus. For HIV testing, kung hindi magbibigay ng consent yung pasyente, hindi mo siya pwedeng i-test. Kahit magbigay ng consent ang buong ang kanya, hindi pwede. Kaisa-isang patient, right? Positive siya. So, aware yung employer niya na positive siya. Pero hindi sila pwedeng tanggalan sa trabaho because they have their rights. So, may protected sila ng law. Gaano kamahal yung gamot nila? Yung gamot nila ay free. Pero, may mga blood work sila that should be done every 3 months, which cost around 6,000. So, pag may, halimbawa, tinest ka for HIV, first is parang initial testing.
So, positive ka nun. After a month, you should be tested for the confirmatory test, which is parang Western blot. So, pag positive ka na dun, positive ka na. So, iti-test ka na lang ulit after 6 months. Pero ang iti-test na sa'yo, kung bumabagsak yung CD4 na tinatawag. So, doon tinitingnan namin kung bumabagsak na ba yung immune system nyo. That is when, pagka parang yung CD4 count na tinatawag, dapat million yon. Sobrang dami nun. But for HIV patient, nagiging 4, 0, which means yung immune system nila is not working anymore. Nung, di ba pa nalaman niya na positive kayo, may nakaka-intercourse pa po ba kayo? Medyo lessen na yung tapos more on protected na yung ko intercourse. Ngayon kasi meron akong partner. Ayun. So yung sexual contact namin limited na, pero meron akong protection. Alam po niya? Yes, alam niya. Ayun po, yung partner niyo po ba is positive din or nagpa-test? Since alam niya na positive ako, in-encourage ko siyang magpa-test. Ayun. Pero, kasi yung test kasi is voluntary kasi yan. So, ayaw niyang magpa-test. Yun. So, alam naman niya nagtitake ako ng antiviral drugs, may mga prophylaxis medication ako for TB. Pero hindi siya nagpa-test. Ayaw niya talaga magpa-test. Natatakot siya. Ayun. Hindi ko naman mapipilit din siya. Paano niyo po nalaman na you're positive? Meron kasi regular na sa akin, regular check-up. Tapos, doon sa test, may mga test kasing pinapagawa doon para malaman na HIV positive ka. Ang una doon, yung BCT test. So, yung official result na yun nandun sa doctor mismo. So, nung sinabi niya sa akin na positive yung result, sabi ko, okay. Tapos tinanong niya ako kung ano yung naramdaman ko. Sabi ko, parang expected ko naman. Hindi ako tinabahan. Pero may worry ako na kung paano ako, yung sa mga kasama ko, so mga nakakilala sa akin, paano ko sila sasabihan. Then, ano po yung parang naging reaction nyo nang nalaman nyo? Parang sa akin nung una, parang wala. Nung una, parang in-expect ko na pag lumabas na positive, parang tanggap ko na siya. Next kong gagawin, parang gano'n. More on worry lang ako, pero hindi masyadong depressed. Hindi ko naramdaman na depressed ako. Do you have any social media accounts? Meron naman. Was it difficult po to communicate with your friends, co-workers, relatives? Anong nalaman ko na positive ako? Nung una, nagdadawang isip ko kung paano ko sasabihin sa mga close friends ko, ayon sa kanila, lalo na dito sa work. Tapos, ang una kong in-approach talaga yung mga close friends. So, yung parang initial reaction po nila, parang positive naman po ba or may negative? Open-minded naman sila. Bakit niyo po naisipang magpa-test? Yun. Medyo mahaba-habang storya. Since 2006, bali, second year college ako, active na kasi ako noon. Sexually active. Parang male to male. May free na program yung DOH dun sa area na yun. So parang every year, twice a year yun, ang time na yun. So nagpapatest ako. Tapos yung result nun, itatawag ko na lang sa kanila. Bibigyan nila ako ng code. Tapos itawag ko sa kanila. Based dun sa code, i-reveal nila sa akin na ano yung result. So twice a year yun ginagawa. Tapos, for almost ilang years na din, na negative naman yung result. So parang yearly na lang yung test na ginagawa sa akin.
Then, yung next po, di ba po may mga sinabihan na po kayo? Did your relationship po sa kanila, parang nagbago po ba yung pakikitungo or yung pag-communicate niyo sa kanila, pakikisama? Napansin ko, parang may nagbago, pero yung pagbabago ng pagkikisama nila sa akin, masyado silang masyado protective. Hindi nila ako, positive yung effect. Hindi nila ako dinadown. More on in-encourage na ako na magiging healthy, sa diet. Parang mas protective sila na mas in-encourage nila ako na pumalagaan yung sarili ko. Ganun. So, yung next pa, parang yung sakit niyo po ba, parang ni-inhibit niya po ba yung sarili niya from doing po your daily routine po or yung mga bagay po? Meron, sobrang laki ng impact sa akin. Kasi dati, kaya kong mag-work ng night shift, parang ganun. Mula nung nag-treatment na, hindi mo na siya, marami nang naiba. Kasi hindi mo na pwedeng magpuyat. Ayun, hindi ka na pwedeng magpuyat. Tapos, kailangan mo talagang mag-follow nung mga gamot, yung regimen ng gamot mo. So, marami kang susundin para to-maintain lang na maging healthy ka. Tapos, marami ka din precaution. Hindi lang yung mahawa ka sa iba, ikaw din yung makahawa sa iba. So, maraming babantayan talaga. Do you think na naka-apekto po siya sa freedom nyo and dignity as a person? Sa akin parang hindi naman. Unang-una lang, parang hindi ko naman natanong sa akin ng sarili na parang na-down ako sa sarili ko na gano'n yung nangyari sa akin. Kasi kung tutuusin, hindi ko lang alam sa iba. Kasi sa akin talaga, kung isip ko, yung ginawa ko dati at ito yung kinahinatnan, ako mismo yung cause kung bakit nangyari ito sa akin. So, kung ginawa ko yung prevention dati, so siguro hindi ako nahawak na. So, dahil naisip ko naman na lahat ng ginawa ko previously, kasalanan ko naman, so accept ko naman siya na talagang gano'n talaga. May message po ba kayo or mapapayo po para sa amin yun po? Since parang kami po yung pinaka-susceptible po na mapunta sa mga ganyan sitwasyon. Ayun. Unang-una, importante talaga yung information dissemination. At saka kung alam dapat kung ano yung mga hanggang saan lang yung capacity natin. Tapos pangalawa, hindi pa dalos-dalos. Ayun. So lahat ng gagawin may consequence talaga. In terms sa sexual, ganun. Lalo-lalo na kasi ako talaga nagsimula nung second year college. So parang sinasabi nila parang kang kabayo na nakawala. Gusto, ayun, kahit walang protection na go lang ng go. So importante talaga na may self-control ka. Pangatlo, hindi man talaga maiwasan, may protection. Diba? Paggamit ng condom. So, list na po yung paggamit na yun. Una-una talaga, di ba, may control po talaga sa sarili. Okay. So, kung di man maiwasan, gumamit ng mga protection. Ayan. Freedom to be out, freedom na makalabas para sabihin na ako HIV positive ako, hindi ako nahihiya. Or yung kakulungan ng kalayaan para magpakita ka kung sino ka talaga stems out from the fact na hindi sila accepted ng society. Kagaya ng pagiging bading, ex-convict, hindi magkakalayo yung mga konseptong yan. Sila yung mga isinasantabi ng society natin na parang sinasabi na we are better than them. So, hindi tayo dapat makihalubilo sa kanila, which is wrong. Sa atin, ganyan, minamarginalize natin yung mga yan. So, wala silang mapuntahang tulong, hindi sila well-informed. Kumbaga, alam nila may HIV sila, hindi nila alam paano nakuha, hindi nila alam paano nasa-spread. So, paulit-ulit lang siya. Yung mga pasyenteng positive for HIV, makapag-out sila kasi kaya sila natatakot. It's because hindi nga alam, natatakot sila how people would accept them. Na kung pandidirihan ba sila, kung lalayan sila, kung kaya nyo bang uminom ng
sa isang baso, kung kaya nyo bang sumubo sa isang, alam mo yun, pagkaibigan mo siya, positive siya, kaya nyo bang gamitin yung kubyertos na ginamit niya? Which is dapat, by hygiene dapat hindi, di ba? Pero di ba, parang tayo, pwede mong kainin yung kinakain niya. Pwede siyang makisip-sip sa straw or makiinom sa baso, kung isa lang talaga. Kasi hindi nga siya nakukuha sa laway. Yan yung isang flaw ng society natin. We are not open to marginalized people. Mahihirap, bading, ex-convict, mga pumatay dati ng tao, mga rapist, na naayos na naman nila yung buhay nila. Pero hindi natin matanggap. Like for example, magsabi ako sa inyo ngayon na okay lang ba kung may rapist na sumama sa atin? Siyempre matatakot ka, di ba? Yun. Bakit ka matatakot sa kanila? Tao lang din naman sila. They have the same dignity as you. So, yung mga HIV patients natin, kaya nahihinder yung freedom nila, nagiging malaya sila to express is because of that. Because hindi natin sila tanggap. Hindi natin sila tanggap dahil we were brought up that way. Ganun yung culture natin. Mahirap baguhin kung ano yung kinalakihan mo. Pangalawa, hindi natin alam kasi kung anong meron sila. Natatakot ka kasi hindi mo alam kung ano yun. Natatakot ka kasi baka pag tinabihan mo siya, mahawa ka na kagad. Hindi naman yun ganun. Natatakot ka na baka pag naduraan ka niya or na lagyan ka ng pawis niya, mahahawa ka na. So, yung boundaries to their freedom is actually kasalanan natin, partly. Dahil hindi natin alam kung anong meron sila. Tsaka kasi yun yung kinalakihan mo. Part din, kasalanan nila yun. Kasi may mga iba naman na kaya eh. Kailangan mo lang ng doble na effort for that. So, kasi hindi sila nagiging malaya kasi kahit sila, kinakahiya nila yung sarili nila. Hindi pwede na ang isang HIV patient, they would expect na may kamay na tutulong for them at every point in the way. Lahat yan magsisimula sa sarili nila. And then tayo, as a society, dapat ready tayo for that. Kapag humingi sila ng tulong sa'yo, tutulungan mo sila. Doon yung freedom. So ako, pagkausap ko yung youngest daughter ko, sinasabi ko sa kanya, hindi pwede yung mini or peanut. Sabihin mo, pek-pek or titik. Kasi bakit ba hindi natin masabi? Bakit nyo ba hindi inaalaw yung mga bata? Knowledge yun. So you have to let them know. Kasi kung hindi, mini lang yan or pototo yan. So bakit hindi natin masabi yung word na yun na dapat nasasabi natin? Kasi dapat may social awareness na tayo. Well, sa atin kasi, basically, ang ginagawa is, ang main sa atin hindi drugs, it's sex sa Pilipinas. Hindi lang mga bakla, mga heterosexual, man to female or man to woman, ganyan. Yung sexual education natin, pangit yun talaga. Kasi kinakahiya natin yun. It's very stigma. Kumbaga, very religious kasi yung culture natin. And in school, kayo ba? May sexual education kayo. Di ba, bawal? Yung Catholic, di ba? Ako, I came from a Catholic school. Pinalaki ako in a Catholic school. I went to a Jesuit school in college. And I received mga sexual educations which helped me. Naging aware ako sa mga dapat na hindi ko ginagawa. Pero in some schools kasi, they don't. Parang tabu yan. Hindi mo pwedeng pag-usapan. So wala ka alam. And I think dapat since pabata yung mga nagiging pasyente namin na may HIV, dapat bata pa lang nagsa-start na. Hindi naman, I think hindi naman masama na mag-start ka na mag-discuss ng mga ganyan. Of course, discretion ng Catholic schools yun. Pero syempre, di ba? I mean, kung gusto talaga nating makatulong, di ba dapat nagtutulong ang church and the government? So, I think this is one big help para makatulong ang school, especially 5 days in a week kasama nasa school yung mga bata. So, ito yung best time na maturuan about proper sex,
proper hygiene, kailan ba dapat nakikipag-sex yung bata, at what age talaga dapat matutunan ng bata kung ano yung tama at mali. Kasi aminin natin, lahat halos ng parents ngayon are working. So they leave their children sa yayas. Or hindi lahat ng mga anak kasama yung mga magulang. Or hindi lahat ng mga magulang tunay na magulang. So, or kahit na nga sariling magulang may nagagawa pang sa pagsamantalahan yung anak. So, I think sobrang laki ng magkaroon ng sexual education lahat ng Catholic schools para matulungan nga yung government na ma-prevent natin yung pag-spread ng HIV. Kung magtuturo, dapat public and private. Or dapat may isang curriculum lang na susundin kung ano lang ituturo at this age, i-level nyo. Parang ito bang knowledge na to at this age, i-bracket nila. Hindi naman porke lahat talaga kailangan ituro lahat. Paano mo ituturo mo ba sa bata yung hindi niya maintindihan? Of course, you have to gauge yung knowledge ng bata kung hanggang saan lang yung maiintindihan nila. Kung ano yung tama at mali at their levels. Kayo at your age. So, dapat alam nyo yung premarital sex. Or kung hindi nyo rin mapigilan mga sarili nyo. Sorry. You have to know na at your age, you have to know what protected sex is. How to do it. What do you need. Yun yung makailangan ng malaman. Kasi children nowadays are so aggressive. Aminin na. Sobrang laki na ng difference sa mga bata ngayon at bata noon. So, spread the wings. Spread the message to sa mga klase, magulang, kapatid, kung paano nasa-spread, nakukuha ang HIV. Maraming